Guys, kung tumaas ang PCO2 ng pasyente, check din natin ang pH. Kung tumaas ang PCO2 ng pasyente pero nasa normal range pa rin ang pH, ibig sabihin fully compensated ang pagtaas ng PCO2. May mga pasyente kasi tulad ng COPD, normal na talaga na ganito ang resulta ng ABG nila. Ibig sabihin nito, hindi na natin kailangan baguhin ang mga ventilator settings dito. Unless kung masyadong mataas ang ventilator settings, kailangan nating tong babaan. Pero kung tumaas ang PCO2 more than 50 mm of mercury at ang pH ay mas mababa sa 7.35, ito ang tinatawag nating hypercapnic respiratory failure. Kung ganito ang resulta ng ABG, kailangan na nating taasan ang respiratory rate o tidal volume. O pareho nating taasan kung hindi makorek ang hypercapnia ng pasyente. So sa tanong na to, tama ang sagot ni na Mary Grace, Cecil at ni Beng. Pero guys, always inform your doctor first kung may babaguhin kayong settings ha. Para malaman natin kung anong respiratory rate o tidal volume ang isiset natin guys, i-compute natin ang desired respiratory rate and desired tidal volume. Ito ang formula ng desired respiratory rate at ito naman ang formula ng desired tidal volume. You can check the formulas in the description.